Good morning, sir. Hey, how you doing? Good, sir. Empty? Yes, sir. I already opened. Oh, ito yung kagandahan talaga, no? Hindi pa natin natatapos yung load natin. Meron na tayong load information na binigay sa atin. Maganda, maganda. Pabor to sa akin kasi ang dami nating losses. Tulad yan ang sinasabi ko sa inyo. Yan, nagbabalik tayo. Tinix ako ng dispatch ko, guys. Meron na tayong reload. Hindi pa natin natatapos itong itong load natin ngayon. Binigyan na agad ako ng reload after ko ma-deliver bukas. Pupunta nga talaga tayo ng US. Sabi ko sa kanya, sige. Kasama na rin 'yun, guys, yung yung Ace Manifest, kaya sabi ko sa kanya, i-packs nyo dito sa Flying J kasi dito pa rin tayo sa Flying J, no? Para kunin ko na, para tamang-tama bukas pag na-empty ako, tatawid na lang tayo ng border. Yan, kasama na yung mga dokumento na kailangan. Kakain lang ako. But anyway, tara guys, kain tayo. Tara. Welcome, driver. Ay guys, tara, kunin natin yung papel. Hugasan ko rin yung mga kinainang ko. Water lang tayo, guys, water. Yes! 5 grams for $3.49. Diba? They faxed me 2 pages here. Hopefully you guys receive it. Yes, sir. 2 pages. Okay. That's maybe 450, please. My rewards, please. And use my rewards if I have enough money in there. Yeah. Done. Yeah. GoPro. Vlogger, you wanna check? Yeah, okay. You wanna check my YouTube? You can see it, the K Tracker. You do it like while driving or walking? Yeah, traveling, anything, free trip. Yeah. Safe travels. You too, sir. That's a good extra money and followers, you know? Yeah. Thank you. Thank you. Take care. Yeah. Adjust yan. Nakuha ko na yung papelitos. Alright guys, yan. Balik tayo. Ito na tayo. So, nahugasan ko. Meron na naman akong malinis na kainan. Alam nyo naman ang inyong apong lakay lahat sinusukat, pati pagkain But anyway, yan also 4.48 dollars. 2 pages lang. Ito na yung Ace Manifest na gagamitin natin pag empty natin. Poops, tawid agad dun. Wala nang pakeme-keme yan. So, ito yung reload na binigay sa akin ng Turk Enterprise. Ayan. So, yan, tama. Pupunta tayo ng Oregon. Tapos punta tayo, tatawid tayo ng Kings Gate papuntang Calgary, Alberta. Sa 22 naman ito ng sa linggo ito ang delivery niya. Dito rin yung presyo niya, USD, sakto. Maganda na naman yung presyo niya. USD. Bali kasi ang sistema kapag ka revenue kami, guys, sa revenue division, kasi revenue ang lakay tracker, no? Kapag ito British Columbia rito, no? Nag-deliver tayo dito sa British Columbia, so Canadian currency ang bayad diyan. Pagdating natin doon sa doon sa America, kapag nag-pick up kami ng reload doon, is gonna be USD ang bayad. So pag USD ang bayad, tapos i-convert mo pa yun sa Canadian dollar.
Halos hindi rin nagkakalayo kapait na yung revenue rito sa Canadian dollar tapos sa USD. Ang kagandahan lang kasi kapag ka USD, kapag ka ang palitan ay mataas, medyo nagkakaroon siya ng extra. Ganon yun. Pero kung mababa naman, siyempre bababa rin ng ano. Pero siyempre hindi naman siya yung bantipong lagi naman angat yung USD, di ba? So ang USD ngayon, ang isang USD equivalent ngayon ng $1.37. Hindi po pwedeng nagpapantay yung 1 USD sa $1. So 1 Canadian dollar. So 1 USD equivalent to 1 Canadian dollar. Kapag kaganoon na nangyari, edi halos kasing yaman na pala ng Canada ang US. Of course US yan hindi mo basta-basta matitinag ang US. So yun lang yung pinapaliwanag ko kapag ka revenue ka, ang reload na kinuha mo is from US, ang bayad sa'yo doon is USD. Pinapaliwanag ko lang yan. At siyempre ang nagkatalo lang doon kapag ka ang palitan mas mataas kaysa sa regular na palitan ngayon. Pero hindi siya bumababa na tumatapat sa Canadian dollar ang isang USD kasi talagang mas mataas ang value ng USD kaysa sa Canadian dollar. Ang importante, after ko deliver nito, meron na ako agad reload. Sakto lang din naman yung presyo, hindi naman siya nagkakalayo sa per miles. Ang importante, meron na talaga tayong reload. Ayoko nang magantay kasi gusto ko talagang humataw ng humataw. Gawa nga ng siyempre sa mga nakalipas na mga buwan, nagpagawa tayo ng truck. Malaki ang binitawan nating pera. Almost kulang-kulang 8,000 ang binitawan ko sa Volvo. Sa mga nakasunod sa vlog ko, no? Alam nyo naman yung maintenance ko sa truck ko. And after that, inayos ng torque ang truck ko hanggang ngayon. Hindi pa nila pinapakita sa akin kung magkano yung invoice ko sa torque. Pero at least kung sa torque ko man pinagawa yon, meron akong or pwede kong pakiusapan na kung pwede kong magkano invoice ko, baka pwede ko siyang i-split for 2 gigs or 3 gigs, gano'n. Depende na lang kung magkano. Kaya yun ang inaano ko. Ayan, thank you. Wala pa tayo o hindi pa tayo empty, hindi pa tayo naka-deliver, meron na agad tayong reload. At yan ang ipinagpapasalamat ko ngayon sa torque. Yes! Alright guys, good morning. Magbabalik na tayo. On the way na tayo sa dideliveran natin. Masyado yata ako maaga. Alas 7 pa lang dito. Andun na ako ng alas 8. Ang delivery appointment ko 10:20 alas 10 ng media ng 10:20 ng umaga. Andun na tayo ng 30 minutes. Makatambay muna uli ako saglit sa labas. Tambay lang muna. Pero at least kahit pa paano tutok na ako. Hindi tayo lalayo pa. Pagkatapos natin mag-deliver, pansin agad tayo papuntang Amerika para mag-pick up ng load. So guys, dilim-dilim pa. It's all good. All good. Sabi muna tayo guys. Okay guys, nandito na tayo sa dideliveran natin. Manlog tayo agad. Maaga pa rin, alas 9 pa lang ng oras. Ang appointment ko rito is 10:15 o 10:20 ng umaga. So mag-check-in muna ako dito sa kanilang intercom. Alright. But first of all guys, gusto kong i-shout out si Sister Jade Star 9269. Sabi niya rito, ingat po lagi sir. Shout out naman po, birthday po ng asawa ko, Rande Mantala.
Salamat po, God bless. Ayan, ipinapa-shout out ni Sister Jade Star ang kanyang mister na si Kabayan Randy Mantala. Happy birthday sa iyo, buddy, and I wish you all the best. More birthday to come, at sana lagi kang healthy along with your family. Ayan. Thank you for watching. Thank you sa panonood nyo sa vlog ng Lakay Truck. Okay guys, yan. Babala ko. Chicken na ako doon. Hello? My name is Nestor Trinidad. Nestor Trinidad. Nestor Trinidad. Okay, that's the company name. Turk Enterprise. Right here, if you see it. First plate number number 2098. Alright guys, yan. Instruction nila 112 to 118. Hanap ako ng trailer na available na butas doon. Atrasan natin. Tapos dalhin ko yung mga papilis dun sa loob. SOP na nila yan, wala na tayong magagawa. Kahit na ganun din ang gagawin nila sa akin pagdating doon sa loob ng kanilang ano, okay lang yan. Sana ma-unload tayo agad-agad. Hanap tayo 112 to 118. Ito, ito may 112, ito na. Ito na tayo sa 112. 112 to 118. Ayan guys. Ayan, mamimila ako 112, 113. Ayan, dito sa dalawang ito. You know what guys, yan o, 115, 116, 117, 118. Apat na butas, napakaluwang. Dito na lang ako atras. Huwag natin perapan ng sarili natin doon. Mas safe dito. Mamimila ako kahit isang butas yan. So, dadaling ko itong papel ko doon. Pagkatapos magantay na tayo ulit na matapos, and then alis na tayo. Okay guys, yan, tapos na tayo. Ito yung kagandahan talaga, no? Hindi pa natin natatapos yung load natin. Meron na tayong load information na binigay sa atin. Maganda. Pabor to sa akin kasi ang dami nating losses. Tulad yan ang sinasabi ko sa inyo, ay makakabawi tayo ngayon. Gawa nga ng syempre tuloy-tuloy na sa mga paggawa natin previous 2 months. Yan. Alright, so i-check muna natin. Yun, make sure natin walang laman na natira. Magpapahugas tayo, pahugas ako. Requirement yan sa susunod natin na pipikapan eh. Okay guys, kunin ko muna yung papel doon sa loob. Tapos diretso na tayo. Tawid tayo ng border ngayon. Door 118. It's done. I don't have the paperwork for that. Did you? I don't have the paperwork for it. Not yet? I do not have the paperwork for it yet. Did you get a call? No. What's your company name? Turk. Truck? Yeah, I will check inside and there's nothing in there. It's already green light. It's Yeah. okay. Once we get the paperwork, please wait. Okay.
Okay guys, yan. Nakuha ko ni papel. Pinagantay pa tayo. Anyway, okay lang yan. Importante, tapos na. Punta na tayo sa border para makatawid na tayo. Makapagpahugas tayo ng trailer. Punta na tayo sa pipikapan natin. Drive tayo ng empty guys. Nasa 300 miles. Kulang-kulang 6 na oras. Pick up tayo doon papunta Calgary, Alberta. Ganda rin naman yung revenue niya kahit na empty na ganun. Kasi USD nga, yun nga sinasabi ko sa inyo nung kagahapon. USD. Convert mo sa miles yon, yung bayad ng revenue tapos USD, parehas lang. Wala nagkaiba. Hindi maaaring mas malaki yung revenue kaysa sa per miles lagi-lagi. Gawa nga lang, syempre hindi lahat na sana ng tao, lahat na sana ng owner operator din nag-revenue. May downtime, may downside, meron ding even. Steve. Nestor! Alright guys, let's go. Your choice. Yours is border. Plain Washington. Yes! No Pacific Exing. Sabi niya. In 3/4 of a mile, arrive at Judge's Chicken Shank Plain, Washington border on the right. Okay. US border, Pacific. X-Ing. Nexus. Wala tayong problema kasi empty tayo. Siyempre SOP, bubuksan natin ang trailer na para hindi na tayo hindi na nila tayo Arriving at Judge's Chicken Shank Plain, Washington border on the right. hindi na nila tayo padaanin sa kanilang x-ray. Nice weather, +5 ang temperature, which is perfect para naman di tayong lagi sa malamig na lugar, especially sa Prairie Province. Prairie Province of Canada is Alberta, Manitoba, Saskatchewan. Yun, araw. Okay. Okay guys, kita nyo yung isang yun. Bukas na yung trailer niya, kaya kailangan buksan ko na rin. Diyan naman guys, ang ang small vehicle, mga cars. United States 403 Plain, Washington. Alright guys, baba ako. Bahin ko lang itong trailer natin. Buksan ko lang. Tara.
Hindi na tayo maano mamaya. Hindi na tayo padaanin sa kanilang X-ray machine. Grabe ka dungis ng likod, oh. Madukdutak. Empty rin sila pala tong sinusundan ko. Babae yung driver. Okay, so US law report more than 10,000 outbound or inbound to US custom. Yan. More than basta more than, guys. Alright. After nito, tayo naman ang susunod. Okay. Stop. Alright, passport tsaka is manifest. Ayan. Pero lang ang diskarte, guys, kapag wala kayong printer na kagaya ko, kasi hindi ako bumibili ng printer sa truck. Bakit kanyo? Kasi yung resibo pwede ko pang reimburse doon sa company ko ito. Sayang din yun. Kita mo, $5 yun. Papa-reimburse mo yun sa company, babalik pa nila yun. Lahat kasi pwede mong may pa-reimburse, kaya ganun. Pero kayang-kaya kong mag-avail ng sarili kong printer sa loob ng truck. Pero hindi ko ginagawa kasi ipinapa-reimburse ko sa kanila yun. But anyway, guys, ito ang discarding gagawin nyo kung wala kayong printer. Tulad nga ng sinabi ko, kung magdi-deliver kayo at nasa Canada na kayo, at siyempre madalas nyo nang ginagawa yung isang bagay, di ba? Madalas nyo nang trinatrabaho yung ganitong ruta. Tanungin nyo na agad kung pupunta kayo ng US, para kapag sinabing pupunta kayo, wala kayo sa British Columbia especially, ang hirap maghanap ng pagpaparkingan at pagpapaprintan. So magsabi na kayo sa dispatch nyo, paggawa na kayo ng MTS nyo, kahit hindi pa kayo natapos sa load nyo, yun, pwede na nila kayong gawa ng ganito. Katulad ng ginawa ko, hindi pa tayo tapos, binigyan tayo ng information, binigyan na rin tayo ng reload at is manifest. Extra bako na ito. Tignan natin yung right and left, baka sumayad naman sa bakal sa poste doon. Good morning, sir. Hey, how you doing? Good, sir. Empty? Yes, sir. I already opened so that you can see everything inside. Where are you picking up, sir? Hillsboro, Oregon, sir. Have a good day. Thank you, sir. Okay. Right. Ano lang. Okay, so huwag natin agad-agad basta ito-turn the key on. Yan. Yan. Okay, so now i-exit na tayo.
Paunahin natin yan. Mahirap mag ano. Pagsabayan. Now, stop. Tapos bababa tayo para sa ganun sarado natin yung ating trailer. Let's go guys. Tahimik nga ron ng ngayon ang border. Wala yung mga nakakalat na pulis dyan na nag-inspection na. Your kid looks exactly like he was playing. Tara. Tahimik ang border. Alright guys, let's go. Meron pa tayong isang dadaanan dito, checkpoint. May checkpoint pa sila rito eh. Kung may pulis dyan, minsan may pulis dyan eh. Ayan. Malalaman natin. Bigyan niya tayo thumbs up. Green light. Okay. Alright guys, let's roll. American na naman tayo. Dito sa may Mount Vernon, magpapa trailer washout tayo. Tapos dire-diretso na tayo. Guys, shuttle. Welcome to United States of America. Yes! Alright. Alright guys, Mount Vernon na tayo. Awas muna tayo ng trailer para tuloy-tuloy na dire-diretso tayo. In 3/4 of a mile, arrive at All-Star Truck Wash, Mount Vernon, Washington, on the left. Yes. Mount Vernon Truck Wash. All-Star Truck Wash. In 1/2 mile, arrive at All-Star Truck Wash, Mount Vernon, Washington, on the left.
Maganda rin guys ang magkaroon ng negosyong truck wash. Pangarap ko rin yan, magkaroon ng business na truck wash. Bakit kanyo? Walang guys walang walang kalugi-lugi ang truck wash. Tubig lang, tapos tao. In Never know. 300 feet, arrive at All-Star Truck Wash, Mount Vernon, Washington, on the left. Lang nakalinya dun Magantay tayo. Please drive to highlighted route. Maraming nakaline. Busy. Kita nyo guys? Busy. Ang mahal ko naman ng pa-trailer wash. Kaya truck wash. Kaya para sa akin magandang negosyo guys ang truck wash. Alam mo, makaipon ako kaya manalo ako ng loto guys. Hinto na talaga ako sa pagta-tracking. Pagka tayo na lang ako ng truck wash ko. Sa winter, number 1 yan. Yung trailer. Pahugas ng trailer. Alright. Tutok mo lang sa isang truck stop ayos na. Alright guys, yan. Pinuntahan ako. Sinabi sa akin na kung pwede nga daw i-squeeze ko yung sarili ko para makapasok. Itong isang ito pala guys, wala, nandyan lang pala yan. Yung driver umuwi daw, taga rito daw yan Kaya kausapin ko ito, atras lang siya konti. Babaliin natin ang truck natin. Pupunta tayo ron. Ata, nakapapahinga yata. Hindi niya yata ako marinig. Kaya ba? Kaya ba natin? Dito pala mas malakas. Wala dyan. Wala. Posible naman. Walang tao. Saan kayo? Baka nag-washroom. Hindi mo makita sa loob, madilim. Yung dating niya. Kaya ba? Kaya ko bang umatras? Subukan nga natin umatras guys. Subukan natin umatras. At kakasya tayo. Ganyan. Subukan nating ngayon i-abante. Dandaan lang. Wala kasi yung may-ari, yung driver niya. Umuwi daw. Bali, konti pa, dandan. Yan, lusot na. Guys, lusot na tayo. Lusot. Making sure lusot tayo, lusot. Ayun. Okay. Ayan, lusot.
Wala yung wala yung driver. Umuwi daw. Usapan ko sila paki-wash itong ano. Hi, buddy. Yeah. Later, can you just rinse the windshield? Okay, thank you. Once done. Okay, thank you. Yan. Mga guys, yung pinira na. Mabilisan lang yan. Who's in there? There's a people in there? Yeah, my dad's in there. I'm waiting in there to pay. There's nobody. He's probably over here. Oh, okay. He's helping. What is this? Is your family? Family business? Yeah. You have a lot of money. Huh? Lot of money. Every day. I got a vlog, okay? You're okay? Yeah. Guys, you can come here for trailer or truck walk. All Star, Mount Vernon. Yeah. I always come here. Yeah, you guys. Yeah, you see me, right? Yeah, all the time. All the time, yeah, you see me all the time. Yeah. Loyal customer. Yeah, Royal customer. Loyal Canadian customer. Yeah, Canadian customer. Yeah, this one is good. Yeah. How much is the capital if you want to have like this? It depends where you are in the country. In all locations depends. In Canada, Canada's expensive. but there is no downside on this one. I think like if you run a fast food or restaurant, food is going to be, you know, you cannot sell there in the next day. But those, it's just water and people. Right. Yeah, Yeah. and there's nothing waste. No. Yeah, no waste. That's why this one is good. Yeah. I hope you're not retire. Alright, man. So you're going there, help me I out? think my dad's in there if you want to go pray. Yeah, I'll go get pay. Don't forget to wash. When you close, don't forget to just wash the rose, okay? Yeah, you know. Let's go. I'm gonna go pay now with his dad. Sabi ko nga guys, walang lugi sa business na to. Let's go. Somebody is there? I will pay. Oh, okay. It's a nice camera. Yeah, it's a vlog. You Oh. wanna check me out? You're in my vlog now. Is that okay? Oh Yeah. YouTube, Lakay Trucker. Yeah. Alright, let's go. Let's go pay. Ito yung mga sinasabi ko sa inyo, guys. You never know, one day I'm just gonna buy something here. Ito. Dito pala meron silang ano. Kaso nga lang wala siya yung parang iba yung sa akin eh. Dapat meron siyang butas dito sa gilid. Ayoko naman yung parang hiwain ko pa. Sabagay, hindi ko naman na kailangan. Tsaka na, isa lang po kung saan ako bibili. Here's a nice one. What are those? Backlights? See? Pretty cool. Same thing the, it's a horn. Yeah, horn? Yeah. Oh, okay. Yeah, well, that's too expensive too. Yeah. That's a good one. That's good. Okay, ito mga to. Pagbayad ng truck guys, bibili ako ng pakikintabin natin yung rim. Tapos ito, marami pa tayong gagastusin kaya hindi ko muna iniintindi. Ang isa nito guys, katulad nito. Siyempre, 2.99 is $3. Kamo na lang ito. Mahal.
Siyempre, kung gusto mo magkaroon ng magandang kilometer sa truck mo, hindi yun. Ito. Yung sinasabi nilang para sa likod ng truck. Doon sa sinasabi kong para sa, ano ba, yung ilaw. Aftermarket na ilaw. Ang dami mo nga lang paglalagyan ng lights, oh. Lalagyan mo pa itong mga to ng lights. Hindi ko kailangan yun. Ang kailangan ko yung dalawang butas para sa signal light, running light, sa backlight. Yun, okay na yun sa akin sana eh. Hindi katulad yun. Ang dami, oh. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6. 10 lahat na bumbilyang ilalagay mo dyan. Hindi na pundi yung isa. Kailangan mo palit. You want a shirt? Yeah. Me first. Yeah, go. Yeah, you have egg here. I don't wanna step on your egg. ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਸੀ ਬਣੀ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬਣਾਈ ਸੀ ਉਸੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਇਹਦਾ ਫੁਲਕਾਰੀ ਤੇ ਅੱਛਾ ਕੱਥੀ ਬਣਾ ਹਾਂ ਕੁਛ ਲਿਖਣਾ ਹੋਗਾ ਨਹੀਂ ਚਲੋ ਆਪ ਕਰੋ ਨਹੀਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਲੀ ਕਿੰਨੇ ਚਾਹੀਦੀ ਤੇ ਇਹ ਉਹ ਫਿਰ ਹੁਣ ਉਹ 45 ਵਾਲੀ ਕੱਲੀ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੀ ਹੀ ਆ ਜੇ ਮੁੰਡਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਹਾਂ ਉਹ 45 ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੀ ਬਾਕੀ ਕੱਪੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹ ਜਾ ਨਹੀਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਲੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦਾ ਔਰ ਇਹ ਸਿੰਗਲ ਲੱਗੀ ਸੀ ਉਹ ਫਿਰ ਮੁੰਡਾ ਮੋਗਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਹ ਕੱਲੀ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦਵਾਈਆਂ ਗਏ 45 ਇਹ ਸੁਭੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਚਲੋ ਤੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਜੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਲਾ ਦਿਓ ਕਰੋ ਨਹੀਂ ਕਾਰਡ ਇਹ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਵਿੱਚ ਦੇਣਾ ਪਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕੈਂਸਲ ਕਰ ਦਿਓ Natin pwede tingnan yung ano, yung kanyang Peterbilt, kanyang card. Ganda nito. Kaso nga lang, mahal siguro to. Universal Light for Lead Project. Peterbilt din. Walang Volvo. Ay, ito Oh yeah, Volvo. Pero hindi ito lead katulad sa akin. Sa akin kasi lead eh. Lead yung sa akin guys eh. Ito hindi. ਹਾਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਤਾਂ ਕੋ ਕੇ ਰੱਖੀ ਪੈਸੇ ਬਦਲ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਖਰਚ ਆ ਗਏ ਉਹ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਬਾਜੀ ਵੇਲੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਕੰਮ ਉਹ ਕੋਲ ਦੀ ਲੰਘਦੇ ਆ ਚੱਕ ਜਾਂਦੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਹਾਂ ਆ ਇੰਨਾ ਕੁ ਹੈਗਾ ਜੇ ਇਹਦਾ 5-7 ਡਾਲਰ ਦਾ ਫੇ ਉਹ ਦੂਏ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਇਦਾਂ 150 ਤੋਂ ਫੇ ਵਿੱਚ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਫੇ ਪੈਨ ਨੰਬਰ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ Yeah. Trailer was only. It's another friend yeah. From Canada, you're from Canada? ਕੈਨੇਡਾ Canada. ਵੈਨਕੂਵਰ Oh, Manitoba. Oh man. Alright buddy. Yeah, have a good day my friend. Okay. Okay. Take it easy there. $55. Thank you. Alright, thank you. Yeah, you too. Alright guys, $55, 55 USD. So, kailangan kong itabi ito upang sa ganun mabayaran tayo. May balik ng Turk Enterprise. Yung pinangpahugas natin sa trailer nila. Makintanab na naman yung truck niya. Dilawan. Ay hindi ako magpapahugas. Gawa nga ng pagdating ko ng Calgary, ang taas ng snow at yelo doon. God! Ayos. Ano? Ang dumi. Oh, grabe. Kunting palayas lang yung ilaw niya. Ayos na yan. Hindi nakasama sa bayad yan. Ano? Alright guys, thank you. Alright guys, yan putulin ko ng vlog to. 55 USD. Pabalik natin ito sa top. Ingat kayo lagi. Love you all. Peace out guys. Bye. Lakay Tracker.